Hello, welcome back to my channel. Ang pag-uusapan natin ay ang lalaki na inasawa niya ang magina. Itong ano, itong uh, nanay no ay may, ay mas matanda na kaysa itong lalaki. So maganda naman ang pagsasama nila pero malaki kasi ang agwat, no. So hanggang sa itong babae na to nung nakapagsettle na sila ay kinuha niya yung mga anak niya no para manirahan na sila sa kanila. Ah uh, pero uh, daligita na itong panganay ng babae. So hanggang sa hanggang sa ah uh, nagtagal no ay alam nyo naman bilang uh, bilang at uh, teenager no at saka may itsura naman itong lalaki na napangasawa ng nanay niya ay uh, parang na-develop sila kasi bata pa naman yung lalaki at saka may itsura no ayun hindi alam pala ng nanay no na ginagalaw na pala itong asawa niya no uh, ang anak niya na panganay hanggang sa namalayan na lang niya na buntis na pala itong anak niya. At syempre, tinanong niya kung sino ang tatay at nabigla na lang silang lahat nung itinuro na siya yung kinakasama niya mismo ang tatay ng ipinagbubuntis niya. So itong nanay ay nag-decide na umalis no para pagbigyan na lang na sila na yung uh, magkasama pero Uh, ang sitwasyon noon ay hindi pa kaagad-agad kundi nagsasama pa rin sila na siyempre kinakasipin niya yung uh, nanay, kinakasiping pa rin niya yung anak, no. Hanggang sa siyempre, uh, alam nyo naman ang chismis, no, ay kumalat na at nahiya na itong sinanay. At buti nga lang ay nakapag-isip-isip ang nanay na to at umalis na papunta sa pumunta may nila. So, pinabayaan na lang niya yung anak niya at saka yung dati niyang kinakasama na sila na ang magsama. Hanggang sa nagkaroon sila ng dalawang anak, ganon. At syempre, itong nanay ay tinanggap na lang niya, no, na ganon talaga ang kapalaran. At pinagbigyan na lang na sila na lang ang magsama. total siya ay mas matanda naman na. At uh, syempre, alang-alang man lamang sa anak niya, no, na... Uh, na buntis na ay talagang siya na ang nag-giveaway. Uh, so yun, uh, hanggang sa nagkaroon sila ng uh, tatlong anak. And then patuloy pa rin silang nagsasama pero uh, itong itong ano, itong nanay ng uh, bata no, uh, ay uh, may damdamin pa rin dito sa lalaki. kaso nga lang ay uh, pinipigilan na na, na na lang niya uh, upang sa ganoon ay maging maayos yung anak niya at saka sa kanya. So, ang ang ano noon, ang ang lesson natin doon no ay Uh, kung mag-aasawa din lang tayo, no, bilang single mom na meron tayong mga anak na malalaki na, dalaga na o binata, no, ay kailangan mag-isip muna tayo ng maayos bago tayo mag-asawa, lalong-lalo na kung masyadong bata yung uh, aasawahin uh, aasawahin natin no kasi may tendency na sa loob ng bahay ay hindi maiwasan kung minsan na magkainlaban no lalong-lalo -lalo na pagbatang bata pa ang lalaki no ay hindi maiwasang magkainlaban mamaya yung anak mo kasi hindi naman sila magkadugo so ingat-ingat lang po kaya nga ako ayaw mage-pagrelasyon sa mas bata ano at saka Uh, kung alam ninyo, mas nakakabuti pa no na uh, kung nakapag-asawa ka din lang na nanay, no. Uh, mas nakakabuti pa na 'yung mga anak mo na dalagita ay doon na lang sa magulang mo, no. Uh, upang sa ganoon ay uh, maiwasan lalo na pagka 'yung napangasawa mo ay uh, eh, hindi naman niya turing na anak 'yung mga anak mo, no. Nakaka nakaka Uh, ay mahirap talaga yung ganon so bilang isang single mom no kailangan mag-isip-isip tayo uh, na hindi lang natin iniisip yung sarili nating kaligayahan isipin din natin kung ano yung uh, kahihinatnan ng papasukin natin kasi nga uh, sa ganitong uh, pangyari ay uh, napahamak yung bata Uh, dahilan nga doon sa pag-aasawa ng nanay sa lalaki na uh, bata pa na hindi man lang niya kasi inisip, no, bago siya nakisama so yun lang po, and God po sa inyong lahat